kaya mga kaibigan. Sa alin mo na mga kabdol kanusi sa yung kaya mga rinarinaw, kung wala lang sa yung kaya maranos, no? Dahil mabusubang sa niyo ordinary yung Islam, ala sa lato, kisilin pag naman. Langin sa yung kumangalok sa may pagarabi o di na mga ilang Islam na ay malalagyan mo po ito ayami o di nalak kami ada sa lakaw ki kadihari. Ay ilatan tugto na naskan yung susari pa amatunding sa ilang yung supa. Semua ay makapanalam sa satar manam dapat. Nakasama niyo po magkilig sayang kay dila na pati na po magkinagin na utatang kay nagmambusa sa salam.